umaali-aligid, tahimik na nagmamasid, at naghihintay lamang ng tamang tiyempo. Ito ang batang musmus na kung tingnan, ngunit titulado umanong notorious pagdating sa pagnanakaw. Small but terrible ang batang ito na kinilalang si alias Moymoy. Paano ba naman kasi? Kuha sa isang CCTV footage ang kanyang walang takot na pagpasok sa isang karinderya at walang pag-aalinlangan na nakawan ito ng benta. Tila ba'y kabisado na ng bata ang kanyang gagawin. Bilang tugon ng may-ari ng kainan na si Marceline Carillo, ibinahagi niya ito online at dito niya napag-alamang marami na ang nakakakilala sa batang ito dahil sangkot na pala siya sa iba't ibang nakawan sa bayan ng Paracale at sa kanilang lugar sa Barangay Lagun, Daet, Camarines Norte. At ipinagbigay alam niya rin sa aming programa ang pangyayaring ito upang magbigay babala sa publiko. Bali, kakasara lang namin noon ng alas 5 ng umaga dito sa Bundahan. Tapos, dahil may CCTV na kami, nakita namin sa CCTV na may bata sa Addis. Pero based namin sa nakita, ngayon ng umaga ng mga alas 8, ay wala nang laman yung paha. Ito sir, batang ito, lagi yan ditong, hindi naman namin nakalain na ganyang gagawin. Lagi lang kasi yan naghihingi. Kasi meron ditong establishment sir na lagi nilang tinatambayan. Then hihingi sila pag may customer na lalabas, hihingi sila. Hindi namin totally alam na gagawa ito ng ganito. Sa totoo po niyan, marami na pong beses. Ang una pong intervention na ginawa ko ay matawag po sa magulang, then counseling, then meron na din pong mga financial assistance para po ma-divert yung kanyang pag-uugali, yung gawain niyang ganun. Papatutukan ko na po yun sa barangay. Sa oras ding iyon ay nakahanda na ang aming Tabang Ora mismo team sa Daet, Camarines Norte. At sa paglilibot namin, samot-saring komento ang aming natanggap. Kilala niyo po kaya to? Or palagi niyo kaya nakikita to dito sa area po? Doon sa iba itong mga parang-ragbigoy, tuhan dyan ng mga aki, parang-ragbiyan. Saan yung kadalasan po nakikita to, tatay? Sa dyan na highway. Pirming sa tinampo yan na. Balik-balik yan din pinay. Familiar ka, tatay, sa mukha nitong bata? Hindi ko masigurado pero ang klase yan, kaibahan yan. Kasamahan ng mga Mga yagit yan eh. Yung bata na yan, sinasabi mo. Tingnan mo po na. Ay, oo, yan nga talaga di yung nagdadaan dyan. Minsan may nakaob na upo yan dyan, nahingiin ng tubig. Kilala niyo po yan sa na bata niya? Siya yan, ito nga ang Oo, siya yan. Bata, pero hindi 7 years old ba ito? Siguro mga 8-9. Mahigit yan 7, mahigit yan ng 7. Siya lang yun. Ngunit sa kabila man ng maling ginawa ng batang ito, awa pa rin kay Moymoy ang nangingibabaw para kay Marceline. Hangad niya pa rin ang magandang pagbabago sa buhay ni Moymoy. Nalungkot lang ako dun sa bata kasi pera lang naman yun sa akin. Negosyante, kuha ko siya. Pero although importante kasi sa negosyo, pero parang mas nangibabaw sa akin pagiging nanay, kumbaga syempre kung anak ko din nga yun. Parang ayokong tanggapin na magiging ganun yung anak ko. Kaya parang hindi yung bata ang may kasalanan kung bakit niya ginagawa yun. Kasi dun sa edad niya, kailangan niya pa ng guide. Sana si Mami makapag-aral para may tuwid niya yung buhay niya. Kasi pag-aaral talaga ang makakatulong sa kanya in the future na baka magbago pa yung landas ng buhay niya. Isa lamang si Moymoy sa maraming kabataang naiipit sa ganitong mga gawain at patuloy na nagiging alalahanin ng kanya-kanyang mga barangay. Tulad na lamang ni Kapitan Jason De Guzman na naglabas ng saloobin patungkol dito. Kasi nagsisita ko dyan sa Central Plaza, yung galit ng puso ko sa mga magulang na pinapabayaan nila yung mga anak nila, nakikita nilang pag-alagala. Alam nila ang pupunta ng mga bata ay panglilimos,
pag-rugby, pagpunta sa mga kaibigan, mga barkadang nasasama ang intensyon, pagnanakaw, ay lalo tayong nalulungkot. Ano ang ginagawa ng mga magulang na ito? Dahil hindi biro ang sitwasyong ito, agad kaming nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Paracale, Camarines Norte. At sa aming pagsusuri, lumalabas na ilang beses na ring sinubukan ng MSWDO Paracale na idaan sa counseling ang batang si Moymoy. Ngunit tila hindi ito nagiging sapat upang mabigyang tugon ang problema ang kinakaharap nito. Actually, ilang beses na po yan. Tinurn over dito last week of February, then counseling ulit ang ginawa ko. Pati po yung lola, pinatawag ko, then binigyan po namin ng relief para pang kain, tapos konting financial assistance para kahit papaano ay may panggastos, kasi yun ang unang-una namin nakikita, kasi as to my assessment talaga sa pamilya, nangangailangan po talaga. Bilang parte ng pagtugon ng programa, personal naming sinadya ang lugar kung saan nakatira ang batang si Moymoy. Asan po dyan si Moymoy? At sa unang tingin, tila ba'y inosenteng bata lamang din ito. Kamusta ka naman, Moymoy? Ha? Kamusta ka naman? Nagagalit sa yung bata. Ano mo to? Kapatid mo? Kapatid mo to? Dito ka talaga naliligo, Moymoy? Kapatid mo ito? Ngunit, nang mabatid ni Moymoy ang presensya ni Sir Jerry ng MSWDO, unti-unti na siyang lumayo sa amin. Tila'y alam niya na ang maaaring sumunod na mangyayari at tuluyan ng tumakbo papalayo sa amin. Gayunpaman, kasama ang MSWDO kami ay nagtungo sa kanilang bahay. At emosyonal na bumungad sa amin ang kanyang lola. Andito lang po sana kami ngayon para makausap kayo and makamusta din si batang si Moymoy po. Ang mag-asawang Violeta at Salvador Llorente ang nagsisilbing tagapangalaga ngayon kay Moymoy. At nang aming ipagbigay alam sa kanila ang kinasangkutan ni Moymoy, ito ang kanilang naging pahayag. Yung kahiyan sa mga tao, makad ka dyan sa bayan. Huy, Ate Bioli, yung apo mo, ganito, ganun. Pinapangaralan po namin yan na huwag maggawa ng kasalanan at kako, kami ang nahihiya, kami nadadamay sa inyo. Dala niya may bigas, may sigarilyo ako. May isang kaakong sigarilyong maiti, tapos may pira siya. Nagbili siya ng mga pagkain. Yung kuhan, tapos ibinigay doon sa ina ay bali 1.4. Sa aking pakikipag-usap kay Lola Violeta, walang pag-aalinlangan niyang inamin na pikit mata nilang tinatanggap ang mga inuuwi ni Moymoy na pera at pagkain. Dahil para sa kanila, sa halip na isipin pa kung ano ang tamang gawin, ay uunahin na lang nilang punan ng kumakalam na sikmura sa kabila ng pagdududa. Paano po yun, nanay? Alam niyo po na sanakaw yung perang yun? Pag Kung may nanakaw? pumunta dito, ibabalik namin, kaya lang, kulang na. At ibinili na ng bigas ng mga bata. Bakit ka ako nag-alis ka? Hindi ka man lang ka ako sa amin nagpapaalam. Sabi ko, baka na naman ka ako, yung mga dala mong yan, nagnakaw ka na naman. Hindi, nanay, nagpalimos ako. Hindi po ako nakialam. Huwag ka akong magbubulaan. At ikaw ay alam na ang ugali mo. Sabi niya, ano daw ngayon yun, sa palimos nga. Sabi ko, baka ninakaw mo ito. Sabi ko nga, wag mong gagalawin agumat. Pag naghabol yung may-ari, ibabalik natin. Asan na po yung perang yun? Ay, nahiram ko nga yung 500 at sabi ko, wala nga pira-pira kami. Sabi ko, yung 500, sabi ko. Kaya yung ibang pira nga, nagagastos sila na mapabili ng kape, minsan gatas, minsan tinapay. Di, yun doon na kinukuha ni Lulat. Wala namang pirang iba. Sabi ko, yan ako, may nakialam yan. Sabi, hindi makakawa ng ganyang kalaking pirang 2 araw na nawala, tapos magkakaroon ng ganyang pirang. Duda ako. Di bali manghingi ka na lang ka ako, okay lang, sabi ko sa kanya.
Pag ikaw wala pera, manghingi ka doon sa may mga pera, yun lang tako ang gawin. Huwag ka magnanakaw. Kung ano man po ang nagawa ng apo ko, ni Moymoy, mahingi na lang po ako ng paumanhin sa inyo. At kami naman pong lola ang nag-aasikaso sa kanila. At hindi naman po namin alam na kung nang nakaw ang aming apo. At nang umuwi po yan dito, may mga pagkain na dala. Ilang sandali lamang ay umuwi na rin si Moymoy. Tara, punta ka na dito. Tara na, Moy, wag ka na matakot. Naliligo ka ata, wala ka pang damit. Bakit ayaw mong humarap sa akin? Nananatiling tikom ang bibig ni Moymoy. Na tila ba ay binalot na lamang siya ng hiya at takot mula sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ano yung naging usapan natin sa opisina? Ano yung pinangako mo sa akin? Nakakagwapo ng mali. Ngunit nang muli namin siyang sinubukang kausapin, ito lamang ang kanyang naging tugon. Kasi po, wala po akong pambiling kain. May nag-utos ba sa'yo na gawin mo yon? Meron po. Sino? Mga barkada ko po sila. Mga rugby boy po. Bakit ka nasama sa mga rugby boy? Hindi po, sama lang po ako dyan. Binubugbog po ako. Pag wala po akong pera, nahingi po sila. Pambilil daw po nilang rugby. Paano ginagawa nila yung pananakit sa'yo? Sinusuntok po, talgyak. Binabato, hinampas po ng kawayan. Brigada po, malalaki po ang nagsuntok sa akin. Naputi po, nagdating yung mga iba kong barkada. Sinurugod po rin. Saan ka nila sinusuntok? Kaya, tas sa likod. Sino nag-utos sa'yong gawin mo yun? Doon po yung natatarambay sa may katapat ba ganyan ng kariyan. Ano sabi sa'yo? Sabi daw, may pasukin mo yan. Oh. Sabi daw, pera yan. Sabi kayo ko, susuntukan po ako. Pinuntok po ako. Sorry po ang ninakawan ko po kayo. Sorry po lahat kung ninakawan ko po kayo lahat. Di na po ako ulit. Di na po ako dyan babalik sa diet po. Ano yung iniisip mo pag nagnanakaw ka? Para saan? Pagkain po. Nangangako ka ba na di mo nagkagawin ulit yon? Opo. Promise? Ikinagulat ko ang kanyang mga naging sagot. Ngunit ito rin ang ating realidad. Sino ang dapat sisihin? Sino pa ba ang aasahan ng isang Moymoy? Kung ang tanging kinalakihan niya ay sa mga grupong parehas din niyang walang mga magulang na nakatuon sa kanilang pangangailangan. Nasaan ang mga magulang sa mga panahong pinakakinakailangan sila ng kanilang mga anak? Nasaan ang pag-aaruga at pagmamahal na tila ba'y pinagdamot na sa kanila? Yung nanay ay parati ko na po yan napapagsabihan. Ilang beses na po yan nakulong. Halos pabalik-balik na din sa kulungan. Siguro po, kaya po pagpipili. Kaya talaga may mga barkada sa mga tinuruan tayo mga ganyan.